Unboxing yun. Thank you. Check natin. Oh, go. Wow! Ang syara. Ganito yung ginagamit ko talaga ito. Nice. Ang bango. Adik yun. Ayoko yung mga video natin dun sa last time sa February. Oh, God. Puro kaulan. Wow! Nagagi, ang dami yan. Cute! Alam mo yung parang ano siya, tea bag na nakasabit lang dyan, tapos lalagyan ng hot water. Tapos ang ganda. Ay, aesthetic, very wood. Oh no, ang ganda. Tapos ito yung mga flavors niya. Ay, ito, maggalawin mo ng hati, picturean ko yan. Pero ito yung ginagamit. Yes. Wow! Okay na yung video mo. Thank you! Okay, video.